Hello everyone! Dito na naman tayo sa Aranjuez, Madrid, Spain. Gumala kami nito guys. Naka-relax ng lugar. Oh, mo ni ang ihang Hacienda Isabel. Hindi yun. No. May pasapasok pa ang lola niya. Oh. Ano, ang ganda. Oh, napaka-peaceful na lugar. Sa Aranjuez. Tapos ang ganda ng mountain. Pero siyang tower ng China. Hindi ko lang alam. Hindi ko sure. Ayan, ang ganda naman ng fountain. Basta nakaka-relax dito guys. Wala pa tong masyadong tao kasi maaga kaming nakarating. Maaga kami guys kasi sobrang init pa sa sa tanghalian. Harap kang videoan tika. Ah, nito ta oy. May namangka. May nagpapasangas din dyan. Tapos mga itik na pato-pato. Ayan, basta ang ganda dito. May pusing-pusing pa rin. Apply the court's requirement. Naama po ang buwak kung saan siya. Umiikot kami dyan guys. Nakita namin yung mga view. Ayan yung view naman. Full of the hours. A pesar de su reducido tamaño, la iglesia tardó 60 años en edificarse, debido a las dificultades económicas de los vecinos que sufragaban su construcción. Ang ganda. So yan, sinakyan namin. Thank you for watching.